Hello Karuba, kumusta kayo? So, ayan ngayon, nandito ako sa Pinas, nagbabakasyon. Dito kami sa Ilocos, dito sa Laoag City. Namaos ako kasi malamig dito, tapos mainit sa Abu Dhabi, tapos malamig dito. So, labas na kami. Hi! Yeah. See you guys. Labas na. Paro na rin. Diba? Ano? Alis kami. Sidewalk. Sidewalk. Ayan. Lakad-lakad lang. Buhay probinsya. Invite ako na kumangin. Hamok makasangan. Ayun guys, andito na tayo sa Unitop. Pasyal tayo dun. Sa loob, tingnan natin kung mayroong mga safe. Grocery, tanak, grocery. Saan ba? Shampoo. Shampoo. Ito eh. Saan? Shampoo. Ano ba? Shampoo to? So yan guys, kabali kami ng shampoo. Next tayo. Saan?
Saan ba yun? Toy art materials. Glue stick. Diba nakabili ka na ng ball pen? Glue stick na tayo. Saan na rin? Ha? Glue stick na sa kita. Glue stick. Ada ano to yung show glow? Hardware daw, hardware. Hello! Hello, ate. Ay, size na kita. Ano ba? Ba't ito na eh? Ano? Glow stick. Subla na ito pa eh. Aganos pa ilang ah. Indra kasi may agidang kami ng madida kaya. Ampay man ito may isang ano, isa pa. Thank you. Kita sa pera. Ag-bake cake. Ada cake kaya may dyan. Ag-bake ka man cake sa dati. Hindi na talaga tayo. Regaluhan daw niya ng sarili niya. No budget. Wala daw magbibigay kaya siya na yung ano, gagawa ng flower sa kanya. Damang taman bakad tunit. Ayan si battery. Battery. I want battery. Ate,
empty battery. Counter daw. Saan? May mga damit din sila dito. May dress. Okay. Mm. Ito yun yan, double A. Double A. Dadakkel eh dyan. Apa kasang dadakkel aja? Ano na ito yung double A mo? Ito magkasize daan. Wait! Pagpatid na din eh. Sigurado na daan. Pati ta, gulit-ulit. Ayun guys, nandito na kami sa bahay. Nalubat kasi kami kanina. So, di na namin na-vlog yung pag-uwi. Tapos, ayun, dito na. So, nakarating na rin sa bahay. No! This is mine, you know? Iyan, gagawin daw niya yung binili niya. Iyan, ganyan. Gagawa na lang siya ng bouquet para sa kanya. Independent women. Sure.